Hello mga kaprengkay! Welcome back sa aking channel. So for today's video ay naisipan kong gawin na makeup look is yung mga pang flight attendant na makeup look, yung mga pang cabin crew, ganun. Isipan ko na why not gayahin yung kanilang makeup look, yung kanilang bonggang make-upan ng mga flight attendant. So, wala nang paligoy-ligoy pa, so let's start! Titig ko na primer is itong from Mary Kay. Yan, na meron siyang SPF 50. Ilagay sa aking T-zone kasi ito yung visible yung aking pores. So, ang gagamitin ko na foundation is itong from Kimuse Cosmetics Creamy Concealer na foundation. Yan siya. Haluan ko siya nitong Everbelena na liquid all. Haluan ko lang siya ng medyo brown para ano naman yung kulay niya na dalawa. So, yan. Gamitin kong pang blend sa foundation is itong brush from Mama Ann Clothes na brush, flat angled kabuki brush. Na tayo ng concealer. So, ang gagamitin ko na concealer is itong sa Kimuse Cosmetics. Yan siya. Fresh Creamy Concealer. Yan. So, ilalagay ko lang siya dito sa aking T-zone. Then, magpo-contour na tayo. So, ang gagamitin ko na pang contour is itong from Careline Contour Stick. So, gagamit lang ako ng Nichido Final Powder para iset yung aking face kasi cream yung nilagay natin kanina. For my kilay, ang gagamitin ko is itong waterproof eyebrow pomade. So, nabili ko itong waterproof eyebrow pomade sa isang reseller, local reseller lang dito sa Philippines. So, why not? We need to support our local sellers. In fairness, maganda din naman ang lapat niya sa aking kilay. So, kita nyo naman yung outcome, diba? Ang ganda niya. For my eyeshadow, ang gagamitin ko is itong from Everbelena Ultimate Eyeshadow Palette. So, kukunin ko lang itong shade na ito for my transition shade. So, i-blend ko lang siya sa aking lid para gawin ko ang aking transition color.
Next ay kukunin ko tong shade na ito para ipapatong ko lang dun sa unang color na nilagay ko kanina. So, same shade ay yun din ang ilalagay ko sa aking lower lash line. So, kukuha lang ko ng clean brush para ma-clean yung edges at saka yung harsh colors na nilagay ko kanina. Using this eyeshadow palette from Beauty Glazed, so kukunin ko itong shade na ito, ito bronzy color na ito, then ilagay ko siya sa aking lid para magdagdag lang ng color at mag-glow lang yung aking lid. Para magkaroon lang ng buhay yung ating mata. So, using this Everbelena Advanced Face Trio, so kukunin ko tong bronzy shade na ito para dagdagan ko lang yung contour na nilagay ko kayo na sa face. This contour brush from Mama Anclut. So, itong gagamitin ko to contour my nose. Kukunin ko rin yung shade from Everbelena Advanced Trio para pang outline na rin sa aking nose. Then, kukuha lang ako ng highlighter para ilagay dito sa aking tip ng nose. Then, sa nose bridge para magmukhang matangos yung ating ilong. For my blush, ay gamit ko rin yung sa Everbelena Advanced Face Trio. Nakasama dun sa palette. So, yun din ang ginamit ko pang blush sa aking face. Then, lalagyan ko lang ng highlighter ito aking brow bone. At dagdagan ko na rin ng highlighter itong sa aking nose bridge. For my eyeliner, ang gamit ko is from Kimuse Cosmetics. For my eyelashes, ang gagamitin ko is itong from PauLash, yung kanilang customized set. Pero bago niyan ay maglalagay muna ako ng mascara. Ang gamit ko is itong Nichido Color Eyes Mascara. For my lipstick, ang gagamitin ko is from Beauty Glazed. Ayos na muna ko ng konti, then I will be right back. So, ito po yung finished look na nagawa ko. So, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe na rin po sa aking channel. Please turn on the notification bell down below and see you again sa aking next video. Bye!